Yung mga fans po ni BBM dyan inendorso na po ng Partido Federal ng Pilipinas si dating Senador Bongbong Marcos bilang pambato raw nila sa 2022 presidential election. Inendorso po sa Tupi, South Cotabato National Convention ng Partido Federal ng Pilipinas si BBM bilang kanilang kandidato sa darating na 2022 election. Malalaman ho natin mamaya-maya kung ano po ang sagot ng kampo ni BBM hinggil dito. Magandang umaga, Attorney Vic. Good morning, Erwin. Good morning sa lahat ng tagapakinig and thank you for having me again in your program. Opo, sir. Actually kasi ay kahapon ko pa nabasa ito. Ay medyo naubusan lang tayo ng oras na inendorso ng Partido Federal ng Pilipinas nung kanilang convention sa Tupi, South Cotabato si BBM bilang kanilang kandidato para sa pagkapangulo sa darating na 2022 election. Sa pangunguna yan ni Governor Jun Tamayo ang kanilang pangulo. At ang grupo na ito sinasabing may 1.2 o 1.5 million na members. Ano ho reaksyon dito ni BBM? I'm sure nakarating na sa kanya ito dahil ng mga nasa pahayagan po ito kahapon, Sir Vic. Tama, Erwin. Natutuwa siyempre si Senador Bongbong Marcos sa mga ganitong kalalaki at credible na grupo endorsing him should he decide to run for president. At nagkakausap naman kami ni Governor Jun Tamayo at tinanong ko nga anong sa dinami-dami ng mga nagpipresentang maging Pangulo, may mga nagdeklara na, bakit ninyo napusuan o napisil si Bongbong Marcos? Ang magandang tugon ni Governor Jun, dalawang bagay. Sabi niya, yung core principle ng partido, yung humanism, pinaliwanag niya. Sa mga maraming kandidato, nakita namin na si Senador Bongbong Marcos, personally, pati yung kanyang karera, he values human dignity and equality. And sabi niya, yung patriotic federalism, kakugob, anong ibig sabihin ng patriotic federalism? Sabi yung patriotic, dinefine niya pinaghiwalay niya yung patriotic versus nationalistic. Sabi yung nationalistic, marami yan nagsasabi nationalistic. Yung kayang mamatay para sa bayan. Pero yung patriotic, nakita lang namin yan kay Bongbong Marcos, yung kayang magpakamatay para sa bayan. Sa malaking pagkakaiba yun. Natuwa naman kami with such an endorsement. And as you know, leading into the filing of candidacy, should he decide, but definitely he's running for national position, kailangan mo ng broad alliances or coalition with all other big groups kagaya ng Partido Federal ng Pilipinas. Hindi pa ba ito magpapakumbinsi sa kanya na ika at tumakbo because he's saying na pinag-iisipan pa niya pero definitely he's running for a national position. So we don't know yet kung vice ba yan, pangulo ba yan o senado because they're all a national position. Di ba ba, Attorney? Tama. But these past few days, I'm working with him up close and personal, Erwin, as you know. He's doing a lot of introspection. He's in the process of totally discerning. Or soul-searching, ika nga. Soul-searching. Oo, kasi hindi biro itong haharapin ng susunod na Pangulo. We're still in the thick of the pandemic. And then you're talking about the economy ngayong panahon ng pandemic and how do you recover post-pandemic. And these are serious matters that should be given serious thought. And nandoon sa prosesong yun si Senador Bongbong Marcos, pinag-iisipan niyang mabuti kung ano ang maibibigay niya sa sambayan ng Pilipino kung sakali magdesisyon na nga siya dyan sa 2022 election. Sir, wala pa po bang kumukontak sa kanya na anumang partido na makikipag-alyansa tulad lamang po siguro ng PDP laban na Cusi faction o ng hugpong ng pagbabago ni Sara? Kasi pag napansin ho ninyo sa social media, ang mga nababasa ko, BBM Sara, BBM PRRD, nagsalita na rin po si Secretary Cusi. Wala pa naman daw pag-uusap ang PDP at saka ang kampo ni BBM. Pero would you happen to know kung may mga feelers na, sir, or in the future, kaya very near future, may mga nagpapahiwatig na dyan na makipag-alyansa kay BBM, sir? Maraming, without naming any names or party, Erwin, I hope you understand. Opo. Marami ng mga overtures or yung mga tumatawid na gusto raw makipag-usap, makipag-alyansa. But yun nga, napag-usapan natin,
syempre when you're seeking a national position, Right. kailangan mo ng broader alliances and coalition. So welcome naman lahat yung pakikipag-usap. Careful lang naman syempre si Senador Bongbong Marcos na meron ba talagang go signal yung gusto makipag-usap doon sa tao or organisasyon na kanyang i-represent. Syempre mahirap namang mapahiya din, hindi ba? So, very careful. But definitely, marami na. Ang dami na rin mga grupo aside from Partido Federal na naglabas na ng endorsement. Meron pang 2 or 3 groups who will come out with a resolution endorsing Bongbong Marcos. So, marami na. Ang maganda sa kanya, Attorney Vic, ay mukhang kaibigan niya yata lahat ng mga tatakbo. Kaibigan niya si Mayor Isko, kaibigan niya si Senator Ping, kaibigan niya rin si Senator Manny Pacquiao. So lahat kaibigan ho yata ni BBM. Hindi ho ba baka mahirapan siya rito? Lahat kaibigan niya. Kaibigan niya talaga, totoo yan. Kaibigan niya talaga lahat, yung mga nag-deklara ng kandidato, and he is very respectful to these personalities. And hindi naman siya mahihirapan should he decide to square off with whoever or with yung mga nagdeklara, dahil never naman din siya in his long history ng public service naglunsad ng negative campaign. It's always a positive campaign. Hindi naman talaga na palaaway, nakikipag-away si Senador Bongbong Marcos. I don't think that will be a problem for him. And yes, kaibigan niya lahat yan. Alright. Attorney Vic Rodriguez, spokesperson ng BBM camp. Maraming salamat po. Magandang umaga. Mabuhay po kayo, Attorney. Thank you, Erwin. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Thank you po. Samantala, bayan, nasa linya po ng aming telepono si Governor June Tamayo, ang Pangulo po ng Partido Federal ng Pilipinas. Magandang umaga po, Governor Tamayo, sir. Napagkasunduan ng inyong grupo na i-endorso si dating Senador Bongbong Marcos bilang inyong kandidato sa pagkapangulo sa 2022 elections. Tama po ba? Na meron tayo nung Sabado dito sa bayan ng Tupi, South Cotabato. At yun nga, naaprubahan yung resolusyon na ang dating Senador Bongbong Marcos ay siyang susuportahang presidente o dadaling presidente ng Partido Federal ng Pilipinas. Gaano po kalaki itong partido ninyo, Governor June, sir, itong Partido Federal ng Pilipinas? Ilan po ang members nito na mga politiko sa local, sir? Meron tayong nanalong mga kandidato noong nakarang eleksyon, mga more or less mga 400 na mga members natin na tumakbo at nanalo sa mga iba't ibang posisyon sa local government units. Pero noong 2018, nasa 1.5 million na mga membro natin at tuloy-tuloy natin itong kinakandak yung mga membership orientation at recruitment noong panahon na wala pang pandemic, Sir Erwin. Dahil yung direksyon naman ng partido ay hindi lang pang politika, kundi nilalatag namin yung mga principles na meron kami na dapat may inject doon sa mga individual na mga mamamayan natin dito sa ating bansa. Bakit po si BBM? What do you see in him? Kasi tama nga naman ho si Attorney Vic Rodriguez, yung kanyang tagapagsalita. Bakit kami? Marami na rin hong kandidato dyan na yung mga nag-volunteer na ngayon na nagpahayag na tatakbo sila. Bakit ho si BBM nananahimik ang napili ho ninyo at nagustuhan ninyo, Governor June? Ito lang yung presidente na posible magiging presidente natin na dadala ng principles na meron ang Partido Federal ng Pilipinas. Sir Erwin, dahil nga nag-usap-usap rin kami at naipahayag namin sa kanya yung principles na meron kami at nakita namin sa kanya na kayang-kaya niyang dalhin at alam namin na siya yung kwalipikado na uupo bilang presidente natin sa ating bansa. Napansin ko, sir, walang vice president, parang presidente lamang po. Will you leave it to him or sa mga darating ng araw pipilian niyo rin po siya ng partner, or are you waiting for another party na makikipag-alyansa sa inyo para yun ang magiging vice niya, sir? Napakaganda kasi dyan, kay Erwin, si Senator Bongbong Marcos, kung siya ay magiging presidente, mas makakabuti na
siya mismo talaga ang pipili, nakakatandem niya sa delivery ng services na meron siya. Dahil alam natin na yung Vice Presidente ay isa na kagad membro niya sa kanyang kabinete. No? So kailangan maganda yung tie-up nila, yung relasyon nila, at talagang magkakasundo sila sa principles na meron sila sa delivery ng services. Okay lang ba po sa inyo, sir, kung pipiliin niya sa ibang partido? For example, kasi naglalabasan na rin sa social media for the sake of discussion, BBM Sara or BBM Digong. Ano ho ang reaction niyo dyan kung sakasakali, sir? Actually, wala kaming problema. Mas maganda nga kasi mas kailangan natin yung marami ang susuporta, at gusto ko rin ipaalam na si BBM mismo ay hindi pa na-nominate ng partido dahil nga hindi pa naman siya membro ng partido, pero siya ang napili ng partido na dadalhin na kandidato sa pagka-presidente ng partido PFP. Alright. Nako, maraming salamat po, Governor Jun Tamayo, Pangulo ng Partido Federal ng Pilipinas. We will be getting in touch with you from time to time, sir, as the election nears. Anyway, salamat po, sir. Magandang umaga. Please stay safe and healthy, Governor Jun Tamayo, sir. Yeah, maraming salamat rin, kay Erwin. No? Maraming salamat. Stay safe po. Thank you. Maraming salamat.